Ginaligan ni former presidential spokesperson Harry Roque nga lakip sa rason kung agin papanaog sa aeroplano kag wala na dayon sa biyahe sa Vienna, Austria. Amo ang may isa ka military-looking tawo nga nagakuha sang picture sa iya. Sino kay Roque sang gincheck ang phone sa mga tawo, nakitaan nga may 10 segundos nga video sa iya. Pahayag sini nakahibalo ang Netherlands nga may pamahugit man sa iya kabuhi bilang isa ka asylum seeker. Ginpahayag ni Roque nga nagpadalang gobyerno sang Pilipinas sang tawo agud nga sundan ko nanong yang hulag. Una na nga ginpanginwala ni Roque nga gindakop siya sa Netherlands baliskad sa una naglagaw nga mga impormasyon. Na kaya ako pinababa talaga. Meron palang isang mukhang militar na pulis pala na Pilipino na maski bago pa ako pumasok ng eroplano ay picture ng picture. Napansin na pala yun ng Police Netherlands. Oo, talagang inapost ng police pala yung Pilipinong yun. Talagang tinignan ng telepono at kumpirmado na kinuhanan ako ng video na 10 seconds. So, ang sama ng loob ko, bakit nila pinalipad yung taong yun? Dapat hindi nila pinalipad dahil as an asylum seeker, alam naman nila na may banta talaga sa buhay ko, no? At yun talaga ay prueba na parang ang gobyerno natin ay talagang naglagay ng tao para subaybayan kung saan ako. At hindi ko alam po ano pang plano nila kung ako'y nakarating ng Austria, no? Naibinuan nga kansilado na ang pasaporte ni Roque kasunod sa iyang kaso nga qualified human trafficking nga kaangot sa Philippine Offshore Gaming Operation o CONPOGO. Gindeklarar man sang Pasig Regional Trial Court nga pugante na si Roque. Bangod sa iya intensyon nga magpalagyo sa prosecution o kon pinalidad kung maihibalo na idi kaangot sa mahimo ikaso sa iya. Sandig sa Department of Justice, hindi makabiyahe si Roque nga wala sang valid passport. Mahimo sa ma-detain sang Immigration Authorities sabi sandin nga pungsod kung magbiyahe siya nga wala sang husto nga travel documentation.